Hello guys! Welcome back to our channel. Itutur ko kayo sa mga koleksyon ni Mama. Ito yung mga halaman niya, iba't ibang klase. May philodendron. Ayan, hindi ko alam kung anong klase itong philodendron. Lili puyo. At saka ito, San Francisco. May 5 fingers. Karamihan dito guys sa kanyang halaman ay mga aglaonema. Ayan. Ito guys, napakaganda. Malapad yung dahon. Napakaganda talaga kapag malapad yung dahon. Malalaki. Ayan. Gaya nito guys, oh. Napakaganda. Pink yung gilid niya guys. At saka ito, hindi ko rin alam yung pangalan nito. At dito naman yung mga mayana niya. Ayan. Napakaganda ng kulay kasi naarawan siya. Ayan. Maraming mayana ang mama ko guys. Iba't ibang klase kaso yung iba ay namatay.